Masyadong mapanlinlang ang mga nilalang ng dilim. Nakahanda silang gawin ang lahat para lang matupad ang kanilang masasamang balak. Kaya po di lang simpleng kilabot ang nakuha ko nang guluhin ng isang kasumpa-sumpang halimaw ang buhay ko. Talagang dinurog din noon ang kumpiyansa ko sa sarili at apektado rin ang kakayahan kong magtiwala sa mga tao. Kung bakit, malalaman niyo rito sa ibabahagi ko. Ingat nga lang po dahil medyo maselan ang kwentong ito. Kaya iwas muna kung medyo mahina ang inyong sikmura at ilayo muna ang mga bata sa paligid. Konting parental warning lang po. Hello po, Sir Jupiter. Tawagin niyo na lang akong Joy, manager sa isang textile store dito sa Cebu. May asawa at mga anak na po. Pero galing po talaga ako sa Mindanao. Doon sa may Davao Oriental. Doon din nangyari itong personal kong karanasan na ikikwento ko sa inyo. 2011 nang mapilitan akong bumiyahe papunta sa isang lungsod para maghanap ng trabaho. 18 anyos pa lang ako noon, Sir Jupiter. Pero kailangan ko ng kumayod kasi hindi na kaya ni tatay na mangisda. Kaya lumipat ako roon sa isang maliit na bayan kung saan nakatira ang aking tiya Karing. Kapatid siya ng nanay ko. Simpleng syudad lang po yun na hindi ganun kaunlad. Pero marami rin namang iba't ibang mga establishmento at gusali. Kaya doon ko naisip na maghanap ng mapapasukan. Suportado rin naman ni nanay ang pasya ko at malapit din ako kina tiya Karing. Mahigit 1 linggo rin po akong nag-ikot-ikot noon para mag-apply. Hanap ko yung mga trabaho na kaya kong gawin, gaya ng pagiging kahera o tindera. Kahit nga po pagiging janitor na kahanda ko ng patusin noon hindi nga lang po naging madali. Dahil 2nd year high school lang ang natapos ko. Gusto kasi ng mga kumpanya ng mga taong at least high school graduate. Isang gabi po, pauwi na ako noon kina tiya Karing. Naglalakad lang ako para tipid sa pamasahe. Nakakahiya naman kasing mangingi sa tiyahin ko kahit pa hindi naman niya ako pinagdadamutan. Tahimik na ang bangketa noon at ilan na lang ang mga tao. Lumiko ako sa isang eskinita na shortcut papunta sa kalye ni na tiya. Medyo madilim. Kasi poste ng ilaw lang na nasa may bukana ang nagsisilbing liwanag. Dinig ko ang mangilan-ngilang sasakyan mula sa kalsadang pinanggalingan ko. Pati na ang mga iilang mga dagang nagtatatakbo sa masikip na daan. Ilang lakad pa po, may napansin akong gumagalaw sa unahan ko. Nung una, akala ko isa lang yung aso na may kinakain kung ano. Nakatalikod kasi yun sa akin at nakadapa sa lupa. Magpapatuloy lang sana ako sa paglalakad para lampasan yung aso, ngunit bigla na lang itong lumingon sa akin. Sir Jupiter, isang pares ng malalaki at berdeng mga mata ang nakita ko. Natanglawan din ng malamlam na ilaw ng poste ang kanyang mukha. Kaya naaninag ko ang kulukulubot nitong balat at naglalaway na bunganga. Napaatras ako. Nakita ko rin ang kinakain nitong nasa lupa. Hindi po ako pwedeng magkamali, Sir Jupiter. Isang hubot-hubad na dalaga ang nasa lupa at butas ang gitna ng dibdib nito. Tuluyan akong napahiyaw nang makitang tumayo ang nakakatakot na nilalang. Mabilis na tumalikod at madapadapang kumaripas pabalik sa bukana ng eskinita. Nang makarating sa may poste ng ilaw, ay lakas loob akong lumingon sa loob ng makipot na daan. Napakamot ng batok kasi wala na roon
ang kung anong nilalang. Pero hindi ko na pinangahasang bumalik sa loob para lang siguraduhin hindi ako namalikmata. Sa halip ay dumaan na ako sa mas mahabang daan papunta sa bahay ni Tia. Mas mabuti roon kasi hindi ako mag-isang maglalakad sa gitna ng dilim. Pakiramdam ko nga lang po noon ay sinusundan ako ng nakita ko, Sir Jupiter. Palingalinga ako sa paligid pero hindi ko naman siya natatanaw. Kaya tuloy-tuloy na akong tumakbo kahit masakit na ang mga binti ko kakalakad buong araw. Dire-diretsong pumasok sa bahay ni Tia at agad na uminom ng maraming tubig. Nagtataka akong tinanong ni Tia Karing at Tio Poldo kung anong nangyayari sa akin. Kahit ang mga anak nila ay medyo nababahala na rin. Sinabi ko na lang na hinabol ako ng malaking aso doon sa iskinita. Hindi ko na binanggit na kakaibang nilalang yung nakita ko kasi baka hindi nila ako paniwalaan. Kinabukasan ng umaga ay agad kumalat ang isang malagim na balita sa lugar ni Tia Karing. May natagpo ang isang kolehiyalang wala ng buhay sa parehong eskinitang dadaanan ko dapat. Hubot-hubad ito. Maliban sa dugo, naliligo rin sa kung anong napakabahong likido ang halos buong katawan. Tapos para bang nilapa ng kung anong hayop ang magkabilang bahagi ng dibdib at ang pagkababae. Butas din ang gitna ng dibdib at nawawala ang puso. Kasunod ng balitang yun ay kumalat ang usap-usapang aswang ang may gawa ng karumal-dumal na pagpatay. Bagamat may iba namang nagsasabing adik lang o siraulong kriminal lang sa larin. Ano't ano pa man ang totoo, hindi nun mapipigilan sina Tia Karing at Tio Poldo na mag-alala. Baka raw kasi isa sa amin ng kanilang mga anak ang sunod na madali. Kaya kailangan daw naming magdoble ingat sa daan kapag gabi. Noong araw ding yun, Sir Jupiter, may nag-text na sa aking napag-applyan. Tindahan yun ng mga tela, sinulid at iba pang mga gamit sa pagtatahi. Pumunta raw ako agad at pwede na akong magsimula sa araw ring yun bilang isang tindera. Hindi na nga po ako nagdalawang isip, Sir Jupiter, at dali-dali na akong pumunta sa nasabing store. Pagkarating ko ay sinalubong ako ng isang binatang siguro nasa late 20s. Pakilala niya sa akin, siya raw si Nico. Sa kanya raw inihabilin ng kanyang mga magulang ang tindahang iyon. Sa makatuwid, siya ang magsisilbing may-ari noon at siya rin ang amo ko. Guwapo at mistisong lalaki si Sir Nico. Pero hindi na ako nag-isip pa ng kung ano kasi alam ko namang malabong patulan ako ng katulad niya. Isa pa, hindi ko pa naman siya lubusang kilala. Noon din po ay agad na itinuro sa akin ni Sir Nico ang mga dapat gawin bilang tindera. Mula sa pag-aayos ng mga gamit, pag-record ng mga sales, pag-calculate ng pera, at hanggang sa pag-inventory. Hindi naman daw ako dapat mag-alala kasi may parating namang isa pang tindera sa mga susunod na araw. Mami raw niya mismo ang nagpapasok sa tinderang yun galing pa sa Gensan. Naging maayos naman po ang mga unang araw ko bilang tindera, Sir Jupiter. Mabait naman po si Sir Nico bagamat medyo maloko nga lang at mapagbiro. Subalit hindi naman ganoon kaayos ang mga gabi ko sa bahay ni Tia. Gabi-gabi po kasi, pakiramdam ko palaging may nagmamasid sa akin. Nararamdaman ko kapag naglalakad ako pa uwi, kapag tumatambay sa bakuran o kapag naliligo ako. Ang banyo kasi ni Tia ay naroroon pa sa likod bahay, kaya kailangan pang lumabas ng kusina para makarating doon. Pakiramdam ko may namboboso sa akin noon.
Pero wala namang kahit sino kapag tinitignan ko. Ang nadadatnan ko lang ay ang paggalaw ng mga sanga at dahon ng puno ng mangga sa bakuran. Galaw na para bang may lumundag galing doon. Wala nga lang akong nakikitang tumatakbo palayo mula sa puno. Mga 3 araw mula nang magsimula akong magtrabaho, dumating na ang isa pang tindera. Siya raw si Ruby, isang babaeng kaedaran ko lang. Agad ko naman siyang nakapalagayan ng loob kasi masayahin siyang tao. Marami rin kaming pagkakatulad dahil pareho kaming lumaki sa tabing dagat at pareho ring mga anak ng mga mangingisda. Noong araw na yun ay kami ni Sir Nico ang nagsanay kay Ruby. Naging maayos naman po ang lahat kasi hindi naman siya mahirap turuan. Pagsapit naman ng hapon, umalis na si Sir Nico sakay ng kanyang motorsiklo dahil may pupuntahan daw siyang kaibigan. Kaya kami na ni Ruby ang nagsarado ng tindahan. Mga bandang 6:00 ng gabi nang lumabas na kami ni Ruby. Pareho kami ng pupuntahang sakayan, kaya sabay na kaming lumakad. Tricycle na dimotor nga lang ang sasakyan ko na siyang pangunahing transportasyon sa lungsod na yon. Samantalang mag-jeep naman si Ruby dahil nasa may liblib na bahagi ang kanila. Noon po ay wala pa ring humpay ang kwentuhan at tawanan namin. Nariyan pa nga at tinutokso namin ang isa't isa, si Sir Nico. Kahit hindi naman namin siya kasama noon, subalit natigil ang usapan namin nang mapadaan kami malapit sa isang pulubi. Isang matandang lalaki po ang pulubing yun, Sir Jupiter. Hindi naman po siya sobrang dungis talaga pero butot balat at doon lang nakaupo sa isang lumang karton. Katabi niya ang plastic cup na pinaglalagyan ng nalilimos niyang mga barya. May 10 piso, 5 piso at kahit 25, 5 at 10 sentimos. Medyo kinilabutan ako noon, Sir Jupiter, kasi kakaiba ang titig niya sa akin, partikular kay Ruby. Nakasunod talaga ang tingin niya sa amin, ni hindi nga po kumukurap. Napansin ko na nga pong medyo nanginginig na si Ruby at binilisan ng konti ang lakad. Ramdam ko namang kumakabog na ang dibdib ko at nanunuyo ang lalamunan. Lumingon ako. Nakita kong tumayo na ang matandang pulubi. Doon ay taranta ko ng hinila ang kasama ko tsak tumakbo papunta sa sakayan. Agad-agad ay napasakay kaming dalawa sa unang tricycle na nakita namin. Tuloy na isama ko si Ruby papunta sa binababaan kong kanto. Sinabi nga lang niya sa aking hindi na siya makakatuloy sa bahay ng tiyahin ko. Kailangan na raw kasi niyang umuwi. Nagpasalamat siya sa akin kasi tinulungan ko siyang makalayo roon sa matanda. Subalit nag-iwan din siya ng isang babala. Mag-iingat daw ako. Ramdam daw niyang hindi pangkaraniwang tao ang pulubing yon. Posible raw na isa iyong aswang. Agad dumaloy ang kilabot sa kalamnan ko at napalunok din ako ng laway. Bigla ring bumalandra sa isip ko ang nakita kong halimaw sa eskinita. Nang makabuelo ay tinanong ko si Ruby kung ano ba ang sinasabi niyang aswang. Yung bang pumapatay ng mga buntis at nangangain ng mga bata sa sinapupunan? Tumango ang kausap ko. Dagdag niya hindi lang naman daw mga buntis at mga sanggol ang pinupuntirya ng mga aswang. Ang iba raw sa kanila ay pumapatay din ng mga matatanda at mga may sakit. Meron nga rin daw mga aswang na bangkay naman ng tao ang paboritong hapunan. Tapos may mga halimaw din na gustong lasapin ang mga taong pinagnanasahan nila. Kutob niya posible raw na pinagnanasahan siya ng matandang pulubi, kaya ganun yun makatingin. Napatango na lang ako sa mga sinabi ni Ruby.
Tama naman malaki nga ang posibilidad na isang manyak ang lalaking yon. Pero kung aswang ba yun o hindi, di pa namin sigurado. Kaya sinabihan na lang ako ng bago kong kaibigan na mag-ingat palagi. Pagkatapos naming mag-usap ay sumakay na si Ruby ng tricycle papunta sa isa pang sakayan ng jeep. Medyo napalayo pa pala siya kasi nga doon siya nakatira sa medyo liblib ng bahagi ng lungsod. Ako naman ay nagsimula ng lumakad pa uwi. Palingalinga. Natatakot na baka sinusundan ako ng pulubing matanda. Pagkarating ko sa bahay ay agad akong nagpahinga saglit. Pagkatapos naghanda na ako para maligo. Nakasanayan ko na po kasi talagang maligo ng 2 beses sa isang araw. Lumabas ako sa back door na nasa may kusina, dala ang sabon at tuwalya ko. Tutuloy na sana ako sa banyo, ngunit nakaramdam na naman ako ng kung anong nagmamasid sa paligid. Ang kaso wala pa rin akong nakitang kahit na sino. Kaya pumasok na nga ako sa banyo at naligo. Ang totoo ay hindi pa rin ako komportable noong mga sandaling yun. Pero pilit ko lang binabaliwala ang masama kong kutob at nagpatuloy sa pagligo. Ilang sandali pa ramdam na ramdam ko na po talagang may nakasilip sa kung saan. Nakiramdam pa ako at narinig kong may kumakaluskos sa puno ng mangga. Hindi ko yun agad nilingon. Nagpatuloy pa rin ako sa paliligo kahit kinikilabutan na ako. Muli kong narinig ang kaluskos. Sa pagkakataong yun, bigla na akong lumingon pataas. Sakto sa isang butas sa bubong. Sir Jupiter, doon din ay bumungad sa akin ang isang berdeng mata. Parehong-pareho sa mata ng halimaw na nakita kong pumatay sa kolehiyala. Mabilis niyang binawi ang kanyang tingin nang makitang napansin ko na siya. Ngunit hindi ko na rin napigil ang sarili na mapahiyaw. Sunod ko ring narinig si Tia Karing na nagsusumigaw sa bakuran. Sabi niya, Poldo, bilisan mo, may aswang sa puno. Noon din ay mabilis akong nagpunas ng katawan at nagtapis ng tuwalya. Nang marinig ko nang nagsilabasan na rin sina Tio Poldo at mga pinsan ko, doon na ako lumabas ng banyo. Kita kong hinahabol ni Tio ng itak ang isang napakalaking itim na aso. Hindi nga lang naabutan ni Tio Poldo kasi napakabilis nito kung tumakbo. Papunta iyon sa bandang likod na ng barangay kung saan medyo marami ng mga puno at talahib. Agad naman akong nilapitan ni Tia Karing. Tinanong ako kung ayos lang daw ba ako. Sinabi ko naman na nakita ko ngang may nakasilip na berdeng mata doon sa may butas sa bubong ng banyo. Nabanggit ko na rin nakita ko mismo ang halimaw na yon sa eskinita at nasaksihan ko ang pagkain nito sa kolehiyala. Napaantanda si Tia Karing nang marinig ang sinasabi ko. Pahayag naman niya nakita raw niya ang kung anong nilalang nang lumabas siya sa pinto ng kusina. Nakapatong ngayon sa isa sa mga sanga ng mangga, hindi basta makikita dahil sa kapal ng mga dahon. Pero nang titigan niyon ni Tia, nakita niya ang kulay berdeng halimaw na naroroon sa sanga. Madilim ang pagkaberde nito at halos itim na kung titignan. Maliban na lang sa mga mata na parang malalamlam na mga bumbilya sa dilim. Ang nagpadagdag sa kilabot ko, Sir Jupiter, napansin daw ni Tia na matindi ang paglalaway ng halimaw habang nakasilip sa bubong. Nakalagay din daw ang isang kamay sa kasilanan nito na animo nilalaro ang sarili. Kumpirmadong minamanyak nga po ako. Inakyat po ng isa sa mga pinsan ko ang puno ng mangga. Kumuha siya ng iilang mga dahon tapos may pinahid siyang kung ano sa sangang pinagdungtungan ng halimaw.
Bumaba at ipinakita sa amin ang dalawang kakaibang mga likido na nakita niya sa sanga. Ang isa ay parang laway ng kung anong hayop. Ang isa naman ay hindi namin malaman kung ano. Basta napakalapot noon na kulay dilaw. Parehong napakalansa ng amoy ng mga yun, kahalintulad ng amoy ng nabubulok na laman ng isda. Sinabihan po ni Tio Poldo ang mga taga-barangay hall tungkol sa nangyari. Ganun pa rin po, may mga naniwala, ngunit marami rin ang hindi. 2011 na nga po noon, kaya malabo raw na meron pang mga ganoong nilalang. Bago pumanhik sa tinutuluyan kong kwarto ay binigay sa akin ni Tia Karing ang isa sa kanilang mga itak. Ilagay ko raw sa may ulunan ko bilang proteksyon, pero hindi naman yun nakatulong para makatulog ako ng mahimbing noong gabing yun. Pagising-gising ako at mayat-mayang tinitignan ang bintana. Kako kasi baka bigla na lang dumating yung aswang na yun habang tulog ako. Kaya napakasakit ng ulo ko nang bumangon para magalmusal. At lalo pang sumama ang pakiramdam ko nang tarantang pumasok si Tio Poldo sa bahay galing sa bakuran. Bungad niya, may isang bayarang babae raw na nakita sa may talahiban, katulad ang sinapit sa kolehiyalang pinatay. Hubot-hubad, wakwak ang magkabilang dibdib at ang kasalanan, tapos nawawala rin ang puso. Bukod doon ay nababalot din yun ng kung anong mga malalansang likido, katulad ng mga nakita ng pinsan ko sa sanga ng puno. Pakiramdam ko po noon bigla kong nalunod sa kilabot. Paano kung hindi nakita ni Tia Karing ang halimaw? Ganoon din kaya ang sasapitin ko? Titigilan na kaya niya ang pagmamasid sa akin o di pa rin niya ako lulubayan? Lalong sumama ang pakiramdam ko pero hindi ako pwedeng umabsent bigla. Mag-iisang linggo pa lang ako sa trabaho noon kaya pinilit ko na lang ang sarili. Todo nga lang ang bilin sa akin ni Tia Karing na mag-ingat nga ako. Binigyan din ako ni Tio ng isang pocket knife na natitiklop. Mas mabuti na raw yun para madepensahan ko ang sarili kung kailangan. Pagkarating ko sa tindahan ay agad akong kinumustahan ni Ruby. Namumutla raw kasi ako, kaya nahinuha niyang di maganda ang pakiramdam ko. Ikinuwento ko naman sa kanya ang mga nangyari kagabi pati na ang nakitang bangkay ng prostitute sa may talahiban. Gulat na gulat ang kaibigan ko. Yun na nga raw ba ang sinasabi niya? Siguradong mismong ang matandang pulubi ang aswang na yon. Ilang minuto pa at dumating na rin si Sir Nico. Maging siya ay hindi rin maguhit ang itsura. Sabi niya sa amin natagpuan daw kasing patay ang isa niyang kaibigang prostitute. Nagkatinginan kami ni Ruby at agad kong tinanong si Sir Nico kung saan ba nakita ang bangkay. At doon ko na kumpirmang yun nga rin ang parehong pinatay sa lugar ni Tia Karing. Nabahala naman po si Sir Nico para sa akin. Sinabi niyang baka gusto ko raw na ihatid na lang niya ako pauwi. Mabilis naman akong umiling. Ayoko kasi nahihiya ako. Isa pa kako, kaya ko naman ang sarili ko. Hindi naman po niya ako pinilit. Bagamat pansin kong sandali siyang tinitigan ng masama ni Ruby. Natiis ko naman ang sakit ng ulo ko noong araw na yon. Agad nga lang akong lumabas noong magsasara na kami kasi babagsak na talaga ang katawan ko. Lumakad ako sa bangketa papunta sa sakayan at doon ay nakita ko na naman ang pulubing matanda. Nagkasalubong ang tingin namin kaya agad akong napayuko. Binilisan ko ang lakad tsaka dumaan sa kanyang harapan. Subalit napaigtad ako nang bigla niyang hawakan ang braso ko. Sinabi niyang, "Ineng, makinig ka sa akin. Hindi ako..."
Di ko na siya pinatapos magsalita. Mabilis ko siyang tinulak tsaka nanginginig na akong kumaripas palayo. Nagtuloy-tuloy sa sakayan ng tricycle at agad sumakay. Nilingon ko mula sa tricycle ang matanda. Nakita kong naglalakad din siya papunta sa sakayan. Kinabahan ako noon. Nakahinga lang ako ng maluwag nang agad ding napuno ang sinasakyan ko at umandar. Ang kaso, muli naman akong kinabahan nang mapansik may sumusunod sa sinasakyan kong tricycle. Pasado 6:00 na po noon at madilim na, pero kita ko pa rin may nagpapatalon-talon sa mga punong nasa gilid ng daan. Lumulundag din yun sa bubong ng mga bahay o gusali. Hindi malinaw sa akin ang figura ng kanyang katawan dahil napakabilis nun. Basta ang naaaninag ko lang ay para yung isang tao na pagapang ang kilos. Kinabig ko ang tingin at pumikit. Nanalangin sana mali ako. Sana nasosobrahan lang ako sa pag-iisip at hindi talaga ako ang habol niya. Dumilat ako ulit, saka pumara nang makitang bababa na pala ako. Agad kong inabot ang bayad sa driver, tapos binalik ang palad sa bulsa ko para hawakan ang pocket knife na bigay ni Tio Poldo. Hindi ko nga lang yun inilabas agad at baka magtaka ang mga tao sa paligid. Pagkababa ko, Sir Jupiter, may isa pang tricycle na huminto sa may kanto. Lumukso ang dibdib ko nang makitang bumaba mula roon ang matandang pulubi. Hindi na ako nag-isip. Mabilis na akong kumaripas papasok ng looban. Di talaga ako tumigil hanggang sa makarating sa bahay ni na Tia Karing. Mangyak-ngyak kong kinuwento sa kanila ang nangyari. Pinainom ako ng tubig ni Tia tapos sinabihan akong huwag nang lalapit sa pulubing yun. Kung naroroon yun sa bangketang dadaanan ko, ay lumihis ako ng lakad. Tanong nga lang ni Tio Poldo kung ang aswang ay ang pulubi. Ano o sino yung nakita kong nagpapatalon-talon sa mga puno at bubong? Wala akong naisagot. Hindi ko naman po kasi talaga alam. Ang sigurado lang namin, katakatakang walang nagpaparamdam sa akin noong gabing yun. Walang naninilip at walang kakaibang mga kaluskos. Ipinagpasalamat ko na lang yun sa Panginoon. Inisip kong siguro nilubayan na ako ng aswang. Hindi ko na rin po sinubukang maghanap ng paliwanag mula sa kawalan. Alam ko naman kasing gugulo lang ang isip ko para sa wala. Nalusaw nga lang ang pagpapayapa ko sa sarili ng sumunod na umaga, Sir Jupiter. Doon kasi sa mismong binabaan ko sa may kanto, may natagpo ang isa na namang bangkay ng babae. Isang sales lady, at dahil doon ay muling nagatungan ang pangamba ng mga tao tungkol sa aswang. Pagtataka pa nila bakit daw panay magagandang dilag ang pinupunteriya nito. Hindi naman po sa pagmamayabang pero may kagandahan din naman daw po ako, kaya naisip ng tiyahin kong baka kamanyakan talaga ang nagtutulak sa halimaw para mambiktima. Pareho rin po ang sinabing hinala ni Sir Nico nang magkausap kami sa tindahan. Nababahala siya kasi baka balikan ako ng sinasabing aswang. Sa katunayan nga po hindi siya umalis noong araw na yon sa store. Kita kasi naming nasa malapit lang ang matandang pulubi. Natatakot siyang baka bigla yung kumilos at saktan kami ni Ruby. At noong magsasara na kami, bigla na lang sinabi ni Sir Nico na ihahatid na niya ako gamit ang motorsiklo niya. Umayaw ako kasi nga nahihiya ako, pero di siya pumayag. Mahirap lang araw kasi at baka may mangyari ng masama sa akin noong gabing iyon. Hanggang sa napapayag nga po niya ako, Sir Jupiter. Kita kong tumalim na naman ang tingin ni Ruby noon. Bigla nga rin po siyang umalis nang matapos na ang inventory.
ni hindi man lang nagpaalam sa amin ni Sir Nico. Naisip ko tuloy na baka may pagtingin ang kasama ko sa amo namin at pinagsesilosan niya ako. Nakakapagtaka kasi alam naman niyang ayokong pangarapin si Sir. Bumiyahe nga po kami noon sakay ng motorsiklo ni Sir Nico. Dali-dali ang galaw namin noon kaya di ko na natignan kung naroroon ba sa may bangketa ang pulubi o wala. Naggulat nga lang ako kasi dumiretso kami sa isang kainan. Kinabahan ako noon, Sir Jupiter. Wala naman kasi akong karanasan sa mga ganong bagay noong mga panahong yun. Yun nga lang ay iba pala sa inaakala ko ang mangyayari. May itatanong lang daw pala si Sir Nico at ihihingi ng payo sa akin. Bagay na ginawa ko naman po. Kinausap ko siya at dinamayan, tapos ay lumabas na rin kami ng kainang yun. Pasado 8:00 na po nang bumiyahe kami papunta sa lugar ni Tia Karing. Napadaan kami noon sa bahaging may mga puno sa gilid ng daan. Nakaramdam na naman ako ng kaba kasi doon ko nakita ang halimaw na sumusunod sa akin. Naramdaman siguro ni Sir Nico ang kabog ng dibdib ko kaya sinabihan niya akong huwag mag-alala dahil may kasama naman ako noong sandaling yun. Hindi naman siguro sasalakay ang aswang kung hindi ako nag-iisa, di ba? Sir Jupiter, noon din po, nalaman naming mali ang akalang yun. Bigla na lang po kasing may napakabilis na kumilos mula sa sanga ng isang puno. Lumundag yon sa gitna ng kalsada tapos tumalon ulit papunta sa amin. Bago ko pa man mapagtanto ang nangyayari ay naramdaman ko na lang na may sumalpok sa motorsiklo ni Sir Nico. Nailiko ni Sir ang motor ngunit tuluyan din kaming natumba sa may gilid ng kalsada. Mabuti na lang at hindi naman kami nasaktan ng malubha. Bagamat napakarami naming galos at paltos sa braso, siko, binti, tuhod at hita. May konting sira rin ng motorsiklo ngunit makakatakbo pa naman daw yun, sabi ni Sir. Sa sandaling yun, Sir Jupiter, nahaluan na ng pagkainis ang nararamdaman kong pangamba. Napikon ako kasi handa palang idamay ng kung sino mang halimaw ang mga tao sa paligid ko. Nagpalingalinga ako at nakita ko nga siyang nakatitig sa ilalim ng isang puno. Doon ay hindi na ako nakapagtimpi. Bulyaw ko sa kanya, "Hayop ka! Kung may balak kang masama sa akin, huwag ka naman damay. Ano? Gusto mo ko? Gusto mo akong makuha at saktan? Halika dito, bilis! Harapin mo kung aswang ka!" Pinigil ako ni Sir Nico. Nag-alala siyang baka bigla kaming sugurin ng halimaw na yun. Subalit, hindi po namin inaasahan ang nangyari. Nakita ko na lang na nagpalingalinga ang aswang tapos biglang tumakbo palayo. Sa inis ko sa kanya ay dali-dali ko naman siyang sinundan. Hawak ko na noon ang pocket knife na nakalabas ang talim. Nakahanda na ako noon para harapin ang halimaw na gumugulo sa buhay ko. Si Sir Nico naman ay todo pigil sa akin. Umalis na raw kami at humingi ng tulong. Hanggang sa pareho kaming natigilan, Sir Jupiter. Nakita kasi naming nakatayo sa gilid ng kalsada ang pulubing matanda. Nagulat na lang ako noon nang lagpasan ako ni Sir Nico. Kita kong magsasalita pa sana ang matanda, ngunit bigla na lang siyang sinuntok ng amo ko. Sabi ni Sir, "Huwag kang manggugulo ng buhay ng may buhay, hayop na aswang ka!" Mariin namang sinabi ng matanda na hindi raw siya ang aswang. Nagkakamali raw kami ni Sir dahil wala raw siyang balak na masama sa akin. Subalit sinuntok pa siya ulit ni Sir Nico at sinabihang sinungaling. Pagkatapos ay hinila ako ni Sir pabalik sa kanyang motorsiklo. Hindi na siya nagsayang ng oras. Agad na rin kaming umalis at iniwan ng matandang sinusundan kami ng tingin. Nagtataka nga lang ako kasi nakita kong umiiling-iling ang pulubi. Hindi ko pa po alam noon kung bakit. Pero pangamba rin ang nakikita ko sa kanyang mukha.
Naihatid naman ako ng maayos ni Sir Nico sa bahay ni Tia Karing. Sinalubong nga lang ako ng tukso ng mga pinsan ko kasi pumapasok na raw pala ako sa pakikipag-date. Todo tanggi naman ako. Sinabi kong inihatid lang ako ng amo ko at hanggang dun lang yun. Hindi rin naman kasi talaga pwedeng maging kami eh. Hindi rin po nang tagal si Sir sa bahay. Agad siyang nagpaalam ng masiguradong okay na ako. Ang di ko alam, malayo pala sa pagiging maayos para sa amin ang gabing yun. Mga bandang 10:00 ng gabi, patulog na po ako noon. Sarado na ang pinto ng kwarto ko at mga jalousie ng bintana. Patay na rin ang ilaw. Napadilat ako bigla nang maulinigan kong may kumakaluskos sa puno ng mangga. Sarado ang bintana pero kita ko sa likod ng mga jalousie na gumagalaw nga ang sanga at mga dahon ng puno. Hinawakan ko ang itak na nasa ulunan ko. Pilit pinapakalma ang bumibigat ko ng paghinga. Ilang sandali pa, naaninag ko nang may aninong lumalapit sa bintana. Dali-dali kong nilagay sa ilalim ang kumot ang itak habang hawak ko pa rin. Tapos bumikit ako at nagkunwaring tulog. Inipon ko ang lahat ng lakas ng loob na kaya ko para ihanda ang sarili na harapin ng tampalasan. Hindi ko nahahayaang galawin niya ako sa pagkakataong hindi ko inaasahan. Narinig kong tumunog ang jalousie. Sinusubukan niya yung buksan. Nagiging desperado na ang aswang. Nanatili pa rin akong nakapikit at hindi gumagalaw sa pagkakahiga. Tuloy-tuloy ang pagtunog ng jalousie hanggang sa marinig kong mukhang natanggal na nga ang isa. Agad pumasok sa kwarto ko ang napakalansang amoy. Kung hindi ko agad napigil ang sarili ay siguradong nasuka na ako. Dinig kong sinusubukan pa niyang magtanggal ng mga jalousie. Ilang minuto pa natigil na rin ang mga tunog na yun at nararamdaman ko nang pumapasok siya sa bintana. Nang maramdaman kong unti-unti na niyang inaalis ang kumot ko, doon ko na sa binulaga ng itak. Agad ko siyang tinaga at tinamaan siya sa braso. Nagsusumigaw siya at pilit na hinihilang sarili palabas ng bintana. Sa totoo lang ay takot na ako noon, lalo't kaharap ko na mismo ang berde niyang mga mata at kaliskising balat. Hindi ko nga lang siya makita ng malinaw dahil sa dilim ng kwarto. Pero pinilit ko pa rin tatagan ang sarili tsaka tinaga pa siya ng isang beses. Naghuhumiyaw na rin po ako noon at tinatawag ko si Tia Karing at sinasabi kong merong aswang sa kwarto ko. Bumahid ang mabaho at itim niyang dugo sa kobre kama ko. Tuloy pa rin siya sa pagpupumilit na makabalik sa labas ng bintana. Winasiwas niya ang isa niyang palad na may matatalim na mga kuko, kaya napilitan akong umatras. Hindi nga lang niya ako magawang sugurin dahil kalahati lang ng katawan niya ang nakapasok sa bintana. Patuloy lang siya sa pagwasiwas ng kanyang mga kuko para hindi ko siya malapitan. Patuloy din ako sa paghuhumiyaw dahil sa takot na baka makatakas pa rin siya. Desidido na kasi akong matapos sa gabing yun ang panggugulo sa akin ng demonyo. Hanggang sa pumasok na nga si Tia Karing sa kwarto ko, walang ano-ano'y mabilis niyang sinabuyan ng asin ng aswang. Agad itong napahiyaw sa sakit, tsaka lalo niyang pinilit na makalabas. Pinwersa niya ang katawan hanggang sa tuluyan ng nabasag ang iba pang mga jalousie. Sinubukan po siyang habulin ni na Tio Poldo sa bakuran, Sir Jupiter, pero sadyang napakabilis talaga nito. Mahirap siyang mahuli. Kung hindi ko ginamit ang sarili ko bilang pain, siguradong hindi namin siya mapupuruhan. Noong nalusaw na ang tapang ko ay tsaka ko na naramdaman ng matinding takot, Sir Jupiter. Naiyak na lang ako noon sa may sala kasi kaharap ko na pala noon ang karit ni kamatayan. Mabuti na lang talaga at nakaligtas ako. Sayang lang at hindi pa rin namin napatay ang halimaw.
Dahil sa gulo ng isip ko noon, tumabi muna ako sa isang pinsan kong babae sa pagtulog. Hindi ko pa kayang mag-isa sa kwarto. Isa pa, marami pang bubog ng mga jealousy at itim na dugo sa kobre kama ng kwarto ko. Kinabukasan ay pumasok po ako sa trabaho. Pinigilan ako ni Tia kasi mukhang agresibo na talaga ang aswang. Pero yun nga po, hindi ako pwedeng lumiban ng basta na lang. Baguhan ako kaya pinabaunan na lang ako ni Tia Karing ng isang supot ng asin. Mabuti na raw na may dala akong pangtaboy man lang sa halimaw. Papalapit pa lang ako sa tindahan ay nakita ko na ang pulubi sa bangketa. Yumuko ako tapos dire-diretso nang lumakad papalapit sa tindahan. Tarantang binuksan ng konti ang bakal na rolling door at pumasok sa loob. Hindi ko muna binuksan ng todo yung bakal na tarangkahan kasi baka biglang pumasok yung manong. Mabuti na lang at dumating din naman agad si Sir Nico. Agad niya akong kinumusta. Magkakasunod ang tanong kung nagparamdam daw ba ulit sa akin ang aswang. Sinabi ko namang hindi lang basta nagparamdam, kundi talagang agresibo na yon. Kaya kita ko ang matinding pag-aalala sa kanyang mukha. Sinabi nga niya sa aking i-report na raw namin sa pulisya yung pulubi sa labas. Iling ko naman, ano naman ang sasabihin natin sa mga pulis? Nirereklamo natin yung matanda kasi aswang. Sir Nico naman, huwag tatawa na lang po tayo dun. Mas mabuti pa po siguro kung maghanap na lang tayo ng albularyo. Bumuntong hininga si Sir Nico, saka tumango. Pagkatapos ay nagpatuloy na kami sa pag-aayos ng tindahan para magbukas sa araw na yon. Nagtaka nga lang kami kasi hindi dumating si Ruby. Hindi rin nagre-reply kapag tinitext at out of reach kapag tinatawagan. Nainis si Sir lalo pat darating daw sa araw na yon ang mama niya. Sabi niya bago-bago sa trabaho, a-absent agad ng walang pasabi. Mas may karapatan pa nga raw akong mag-absent dahil sa matinding peligrong dinadanas ko Pagpapakalma ko naman sa kanya, huwag munang manghusga agad. Baka rin kasi nagkasakit si Ruby, di ba? O baka may matinding emergency sa kanila. Pasado 11:00 ng tanghali ay dumating nga po ang mama ni Sir Nico na si Ma'am Jane. May dala itong tanghalian, kaya kumain na muna kami nang di sinasarado ang tindahan. Tanong ng babae, bakit dalawa lang kami sa store? Sinabi naman ni Sir Nico na umabsent nga si Ruby. Sunod na tinanong ni Ma'am kung kumusta naman daw ba ang performance namin ni Ruby bilang mga empleyado. Agad naman yung pinaliwanag ni Sir Nico at nagpakita pa nga ng mga litrato namin na nasa kanyang phone. Gusto niyang ipakitang masaya kami bilang mga trabahante sa tindahan. Subalit bigla pong kumunot ang noo ni Ma'am Jane, Sir Jupiter. Tinanong niya kung sino daw ba yung babaeng kasama namin ni Sir Nico sa larawan kasi hindi naman yun ang nakuha niyang maging tindera. Hindi raw yun ang nakilala niyang si Ruby na taga Jensen. Napataas kami ng kilay ni Sir Nico. Mabilis ding tinawagan ni Ma'am Jane si Ruby at sinagot yun ng nanay ng babae. Sabi ng nakausap ni Ma'am, ilang araw na raw nakaburol ang kanyang anak matapos patayin sa karumal-dumal na paraan. Nanayo ang mga balahibo ko at nagkatinginan kami ni Sir. Kung hindi si Ruby ang nakuhang trabahante ni Ma'am, sino yung nakakasama namin ni Sir Nico? Dinukot ni Sir Nico ang kanyang cellphone sa bulsa at agad tinawagan ulit si Ruby. Hindi pa rin yun sumasagot. Pansin ko ring umaambon na sa labas at napakakapal ng kulay abong mga ulap. Mukhang uulan ng malakas. Nadaragdagan tuloy ang pangingilabot ko. Pagsapit ng 2:00 ng hapon, sinabihan ni Ma'am Jane si Sir Nico na aalis daw sila. May pupuntahan silang mahalagang mga meeting sa City Hall at sa mga supplier. Ako na raw muna ang bahala sa tindahan at magsara na lang kung hindi pa sila makakabalik sa oras. Nanuyo ang lalamunan ko
Ibig sabihin kasi ay maiiwan akong mag-isa roon sa tindahan. Sabi naman ni Sir Nico na ingatan ko ang sarili ko. Huwag akong mag-atubiling tumawag kung kailangan. Umalis nga po sila sakay ng motorsiklo ni Sir Nico. Sumilip ako sandali sa labas nang wala pang customer. Kinabahan nang makitang naroroon pa rin ang matandang pulubi sa bangketa. Kinuha ko ang asing ipinabaon sa akin ni Tia Karing at pasible akong naglagay sa harap ng pinto. Sakto lang para maguhitan ang buong entrada ng tindahan nang hindi yun gaanong napapansin ng mga tao. Nabahala nga lang ako ng tuluyang umulan kasi baka mabanlawan ang nilagay kong asin. Pasado 4:00, napakalakas pa rin ng ulan. Pasama na ng pasama ang kutob ko. Sumapit ang 5:00. Sumilip ako sa labas at nakita kong nasa gilid na pala ng entrada ng tindahan nakaupo ang pulubi. Napalingon siya sa akin kaya dali-dali akong bumalik sa loob. Masama pa rin talaga ang panahon nang magsasara na dapat ako. Kaya sinarado ko na lang ang bakal na rolling doors nang di lumalabas. Di ko nga lang naikabit ang kandado ng mismong tarangkahan. Naupo ako sa may mesa at naghintay na tumila ang ulan. Nanalangin sana walang mangyaring masama. Nakalapag lang din ang supot ng asin sa mesa para mabilis akong makadukot kung kailangan. Dinig ko ang mga naglalakad sa labas dahil sa mga yabag nila sa tubig ulan. Kitang-kita ko rin ang bintana sa gilid ng store na nakaharap sa isang eskinita. Palipat-lipat lang ang paningin ko sa bintanang iyon at sa pinto. Kumakabog ang dibdib sa panghuhula kung saan kaya dadaan ang halimaw kung sakali mang dumating. Napatitig ako sa saradong rolling doors na may tumapak at tumigil sa mismong harap noon. Hindi ko kita kung sino yon, pero sigurado ako sa narinig kong yabag. Napaigtad naman ako nang biglang may kumalabog sa bubong. Ilang sandali pa nakita ko na lang na mayroong isang kamay ang kumapa sa salamin ng bintana mula sa itaas. Hindi na ako nagsayang ng oras, Sir Jupiter. Nagkusan ang katawan kong kumaripas papasok ng stockroom at pagkasara ko ng pinto ng stockroom ay narinig kong nabasag ang bintana. Halos kumalas na ang kaluluwa ko sa narinig. Nasapok ang sarili ng maalalang naiwan ko ang supot ng asin sa mesa. Wala akong ibang proteksyon noon kundi ang pocket knife at ang magdasal. Sumiksik ako sa likod ng nakahilerang mga rolyo ng tela. Lalong kinabahan nang marinig na may kumakalampag sa pinto ng stockroom. Napapikit na lang ako ng tuluyan na iyong mawasak at maramdamang may naglakad papasok sa stockroom. Dinig na dinig ko ang yapak ng mga paa niyang malamang, basang-basa ng tubig ulan. Mahigpit ang kapit ko sa pocket knife habang nananatiling nakasiksik sa isang sulok. Naramdaman kong huminto siya sa harap ko. Napakatindi na ng panginginig ko at lalo pang nag-ibayo ng haplusin niya ang pisngi ko. Bumulong ako ng maikling panalangin at nag-ipon ng lakas ng loob. Nang makabuelo, bigla akong kumilos para saksakin ang napakaladsang halimaw sa harap ko. Subalit, agad niyang nahawakan ang kamay kong may patalim. Sir Jupiter, doon ay malinaw ko nang nakita ang kanyang karimari-marim na itsura. Puno ng kaliskis ang kanyang balat na madilim na pagkaberde ang kulay. Kahawig ng balat ng buwaya. Kumikislap na berde naman ang kanyang mga matang nakatitig sa akin at tumutulo sa mukha ko ang napakabaho at napakalapot niyang laway. Pilit akong nagsumigaw at nagpumiglas pero sadyang malakas ang halimaw. Kinuha niya sa akin ang patalim at hinagis yun sa kung saan. Dinilaan niya ang pisngi ko tapos biglang pinunit ang blouse at pantalon ko. Hindi pa siya nakontento. Hinaltak niya ang panloob kong tumatakip sa dibdib ko. Gigil niyang isinubsob ang mukha sa gitna ng dibdib ko.
Lalo akong nagsumigaw. Pinilit ko siyang maitulak pero hindi man lang siya natitinag. Hanggang sa narinig ko na lang na tumunog ang bakal na rolling door. Hindi pa rin tumigil ang hayop sa pambababoy sa akin. Ramdam ko na noong may tumutulong kung anong likido papunta sa mga hita ko. Napansin ko ring ang isang kamay pala niya ay nasa kanyang kasilanan. Tugma sa sinabi ni Tia Karing na kanyang nakita. Ang ipinagtaka ko lang, ibinabaon niya ang kanyang mga daliri at wala akong makitang hinahawakan niya roon sa ibaba. Ilang saglit pa nakita ko na lang si Sir Nico na nakatayo sa likod ng halimaw. Walang ano-ano'y agad niyang sinaksak ng gunting ng tela ang demonyo. Napahiyaw ito ng napakalakas. Itinigil ang ginagawa sa akin at itinuon ang pansin sa amo ko. Sasaksakin pa sana siya ulit ni Sir Nico pero nagawa na niyang maitulak ang binata. Bumalandra si Sir sa isang bahagi ng stockroom, umangil ang aswang tapos mabilis akong hinablot. Pinaladkad niya ako papunta sa basag ng bintana at doon kami lumusot. Tuloy-tuloy ako sa pagsusumigaw nang makarating kami sa iskinita sa gilid ng store. Nagulat ako nang makitang naroroon pala ang matandang pulubi sa bukana ng iskinita. Sa makatuwid, hindi nga siya ang aswang na dumadagit sa akin. Sa halip, sinisigawan pa ng matanda ang halimaw at ang sabi niya, "Itigil mo yan, demonyo ka! Bitiwan mo yang dalaga ngayon din!" Mabilis na lumundag ang halimaw habang dala ako. Ramdam na ramdam ko noon ang napakalamig na ulan. Pang-ibabang panloob na lang ang suot ko noon kaya ramdam ko rin ang napakagaspang niyang kaliskis na kumikis-kis sa balat ko. Namalayan ko na lang na inilapag ako ng hayop sa isang madilim na sulok ng kung saan. Nasa likod yun ng kung anong gusaling di ko alam. Napakalakas pa rin ng ulan noon na tuloy-tuloy sa pagpaligo sa akin at noon po ay sinabi niyang, "Napakadaming istorbo! Napakadaming abala! Hindi ko na kaya! Gusto na kitang makuha, Joy! Gusto na kitang maangkin!" Muli akong napahiyaw nang isinumsum ng aswang kanyang muka sa puson ko. Pilit ko siyang tinulak at pinagsasapak pero ayaw talaga niyang tumigil. Kita ko na namang nilalaro niya ang kanyang sarili. Naalala ko ang nakita ko kanina sa store. Mali nga kami ng inakala. Hindi ang matandang pulubi ang aswang dahil hindi isang lalaki ang halimaw. Pagmamakaawa ko sa kanya, "Tama na, Ruby. Ano ba? Kung ano mang totoong pangalan mo, maawa ka sa akin. Tigilan mo na ako pag-iusap." Ayaw niyang makinig sa akin. Pakiramdam ko noon ay garantisado na ang katapusan ko. Kung saan-saan na niya ako hinihipot, hinahalikan. Balot na ako ng laway at katas hanggang sa naramdaman ko ng sinusugatan na niya ng kanyang mga kukuang balat ko. Ang pagdakma niya sa dibdib ko ay sinasamahan na niya ng konting pagbaon ng matatalas niyang mga kuko. Hanggang sa nagulat na lang ako ng mapahiyaw ang aswang. Nakita ko sina Sir Nico at ang matandang pulubi na tumatakbo papalapit sa amin. Narinig ko ring may nahulog sa simento galing sa likod ng aswang. Nilingon ko yun at nakita ang isang 5 sentimos, yung bang maliit na tansong barya na may butas sa gitna. Yun. Muling napahiyaw ang aswang nang may kung anong hinagis ang matanda. Muli ay nakita ko ang isa pang 5 sentimos na barya. Umangil ang halimaw at agad na sumugod sa mga bagong dating. Kita kong hawak pa rin ni Sir Nico ang malaking gunting na para sa tela. Ang matanda naman ay bitbit ang kanyang lumang plastic cup na lalagyan ng mga barya. Nakatama ng isang saksak sa Sir Nico bagamat masyado po talagang mabilis ang aswang. Mabuti na lang at naroroon din ang pulubi na naghahagis ng mga tansong barya. Kita kong iniiwasan yun ng halimaw. Siguro masakit yun para sa kanyang balat o mapinsalang pangontra na di ko alam. Ilang sandali pa po umangil na ang aswang. Halata kong napipiko na naiinis na ito sa biglang pagdating ni na Sir Nico. Bigla nitong tinalikuran ng mga lalaki tapos muling humarap sa akin. Akma na sana niya akong dadagitin ulit nang bigla ko siyang sinampal ng ilang mga baryang galing sa matanda. Sa
Pul sa mukha ang aswang, Sir Jupiter. Pumulot pa ako ng ilang mga barya, tuloy-tuloy siyang pinagsasampal gamit ang mga yun. Sunod-sunod ang paghuhumiyaw ng demonyong napahilata na lang sa lupa. Oo, malakas ang ulan, pero nakikita kong umuusok ang kanyang mga kaliskis na tinatamaan ng mga barya. Makalipas pa ang ilang segundo ng pambubulyaw ko sa kanya ay unti-unti nang nagbago ang kanyang anyo. Nawala ang kanyang mga kaliskis at naging pangkaraniwan ang kanyang balat hanggang sa tuluyan na nga siyang naging si Ruby. Hubot-hubad din po siya noon kaya kita ko ang mga lapnos sa kanyang balat. Marahil gawa yun ng mga tansong barya ng matanda o ng asin na naisaboy ni Tia Karing ng nagdaang gabi. Todo ang pagmamakaawa niya sa aking huwag ko na siyang saktan. Huwag ko raw siyang patayin dahil magkaibigan naman kami. Nagbagting ang tenga ko sa narinig. Napikon ako nang mapagtanto ang panlilinlang niya sa akin at kay Sir Nico para lang makuha ako. Kaya naman muli ko siyang sinampal ng tansong barya. Napahiyaw siya ulit, umusok ang kanyang mukha at naging itsurang matandang hukluban. Kulubot ang balat at nangingitim ang mga ngipin. Sabi ng matandang pulubi, yun na marahil ang totoong anyo ng halimaw. Tuloy-tuloy ang pagmamakaawa niya sa akin, Sir Jupiter. Pero wala, talagang nilamon na ako ng pagkabuisit noong oras na yon, kaya paulit-ulit ko pa siyang pinagsasampal ng mga baryang tanso. Di pa po ako nakontento, pinalamon ko sa kanya ang 3 piraso. Noon ay nagulat na lang ako ng tuluyang magwala ang matandang aswang. Tila ba nasisiraan na ito ng bait dahil sa matinding sakit. Ilang sandali pa, bigla na lang itong bumagsak sa simento at nawalan ng malay. Nilapitan ako ni Sir Nico at tinakpan ng tela ang hubad kong katawan. Kita naming 3 kung paano naging abo ang aswang. Pumahalo ang abo sa tubig ulan at dumaloy papunta sa mabahong imburnal. Isang himlayang perpekto sa isang nakakadiring nilalang na tulad niya. Pagkatapos ng gabing yun ay wala nang nanggagambala sa akin, Sir Jupiter. Naging payapa na ang buhay ko. Maayos na akong nakakapagtrabaho at nakakauwi ng walang pangamba. Yun nga lang po, talagang bumaon na sa akin ang trauma sa nangyari. Kaya hanggang ngayon, nahihirapan na akong magtiwala agad sa mga bagong kakilala. Hindi na nga ako nagkaroon ng maraming mga kaibigan simula noon. Swerte na lang at nakapangasawa pa ako. Sa mga umasa naman, hindi po si Sir Nico ang napangasawa ko. Sabi ko naman, di ba, hindi kami pwede. Hindi kami pwede kasi naaalala niyo yung una niya akong hinatid pa uwi tapos kumain kami sa labas? Doon niya inamin sa aking lalaki rin ang gusto niya at humingi siya ng payo kung ano raw ba ang gagawin niya para maging malaya. Kaya ayun, sinuportahan ko si Sir ng tuluyan na siyang lumantad. At hanggang ngayon, magbesi pa rin kami. Heto nga at na-assign na ako bilang manager sa kanilang branch dito sa Cebu. Ang matandang pulubi naman po pala, katakatakang bigla na lang ding naglaho matapos ang nangyari, Sir Jupiter. Napakain pa namin siya ng hapunan ni Sir Nico noon, tapos sinabihan siya ni Sir na bumalik kinabukasan. Balak yata niyang kunin ang matanda bilang trabahador sa isa pa nilang negosyo. Pero di na po ito nagpakita. Hinanap namin siya pero wala na po talaga. Siguro misyon lang talaga niyang puksain ang aswang na nagpapanggap bilang si Ruby. Bagay na di rin ako sigurado. Siguro i-comment nyo na lang po ang mga palagay ninyo tungkol sa matandang pulubi. Hanggang dito na lang po ang kwento ko, Sir Jupiter. Sana po ay nagustuhan ninyo at ng inyong mga listeners. Mag-ingat po tayo palagi sa mga taong nakakasalamuhan natin at
palaging manalig sa may kapal. God bless us all.